Magandang araw po sa ating lahat. Una po sa lahat, gusto ko pong kunin ang pagkakataong ito upang magpasalamat sa inyong pakikibahagi sa napakahalagang usaping ito. Sayang po at hindi ako nakarating sa inyo, ngunit hayaan niyo po akong ipaabot ang aking maikling mensahe. Ang konsultasyon na to ay bahagi ng paninindigan ng kapulungan ng mga kinatawan na ang mahalagang batas ay dapat binabalangkas sa pamamagitan ng bukas at tapat na pag-uusap. Sa usapin ng panukalang batas ng hinggil sa political dynasty, malinaw po na matagal na nitong hinihintay ng sambayan ng Pilipino. Alam po namin na kasama ang isyung ito ang iba't ibang mga pananaw, karanasan at saloobin. Kaya't hindi po kami narito upang magtakda ng pasya. Narito po kami upang makinig. Bukas ang kapulungan sa lahat ng tinig mula Luzon, Visayas at Mindanao sa mga sumusuporta, sa mga may mga pangamba at sa mga nagnanais ng magsusing pag-unawa sa panukalang ito. Ang malinaw po, seryoso ang kapulungan na isulong at ipasa ang isang makatarungan, makabuluhan at makataong anti-political dynasty. Gayunman, naninindigan kami na mas magiging matatag ang batas kung ito'y dadaan sa totoo at malawak na konsultasyon sa ating pong mga mamamayan. Sa mga darating na pag-uusap, amin pong hinihiling ang maging bukas, mahinahon at magalang ang ating talakayan. Makinig tayo sa isa't isa, unawain natin ang iba't ibang mga pananaw at sama-sama nating buuin ang batas na tunay na sumasalamin at sa tinig at mithiin ng ating taong bayan. Ang kapulungan ng mga kinatawan ay handang makinig, handang maglingkod at handang kumilos para sa ikabubuti ng ating inang bayan. Maraming salamat po.